Hi! Sa'yo, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Aries, Leo, and Sagittarius, August 16 to 31, Kapalaran Horoscope. Paalala po na ang mga video ko ay timeless, general reading, at for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa'yo, pwede rin hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong iniisip mo ngayon. Kung hindi man para sa'yo ang reading, pwede mo namang panoorin din ang Moon, Rising, and Venus signs mo. Or you may book a reading with me. Parang reading ay directly para sa'yo na talaga. Kung paano, pakitingin na lang sa description box below. Ang instruction, sige, magsimula na tayo. So, anong mensahe ang kailangan malaman ng mga Aries, Leo, or Sagittarius? Fire signs sa August 16 to 31. So, ito ang energy mo. Energy ng partner mo. Energy mo. Future outcome. Advice. So, game. Simula na tayo. So, anong energy ng partner mo sa August 16 to 31? So, dito, yung partner mo medyo feeling burdened. Burdened or in pain. Ganun, dating in pain. Dahil na sa topic ng loyalty. Or pwede rin naman medyo problematic siya sa relationship niyong dalawa. Pero kahit ganun ay loyal pa rin siya sa'yo. Dahil nasa panig mo ang kapalaran. Ganun ang dating. O pwede rin namang ang topic natin ay may kinalaman sa problem. I mean, in the past or in the present, mayroong problem kayo. Pero, since meron tayo dito clover na nagsisymbolize ng luck or opportunity, baka yung problem ay mawala. Okay? Kumbaga, sa umpisa lang yun, yung burden, pain, suffering, pero who knows, mali mo naman na maibsan din. Kasi meron tayong clover dito na parang may topic na luck or opportunities, unexpected opportunity. Teka, dito pa pala tayo. Sa side mo, actually pares kayong problematic dito. Either gusto mong makipag-break or siya yung may gusto nun. Pero kasi pwedeng vice versa yung energy.
So, pwedeng ganito. Yung relationship nyo, either nangyayari na to or mangyayari pa lang. Problematic siya talaga. May topic din ng ending dito. Sabihin natin, kayo pa rin. Pero, kasi ito yung energy mo parang medyo dahil problematic, gusto mo makipag-break. At kahit gusto mo makipag-break, mahal mo pa rin siya dahil nandun yung heart. Tingin ko, loyal din naman siya sa'yo at the same time. Parang super problematic ng relationship niyo. Or pwede rin ex to. Ex reading. Na may topic ng separation. Anyways, punta pa tayo sa susunod na detalye. Kasi kasi kung babae ka, lalaki, ito yung partner mo. Ikaw yung viewer na babae, ito yung partner mo, lalaki. So, kahit ano ng gender mo, basta ikaw na mag-distinguish kung ikaw ba yung feminine energy o masculine energy. Pero, karamihan kasi nang nanonood ay babae. So, kung babae ka, ito ikaw. Kung lalaki ka naman, ito yung feeling mo. Okay? So, parang dating kasi overall na to. Yung feeling kasi nung lalaki or nung kapartner mo ay gusto mo makipag-iwalay sa kanya. Ganon. Parang desididong yung babae dito makipag-iwalay. Hindi ko lang magets bakit ganon. Ikaw naman sa side mo, ewan ko, nadidepress ka dun sa kapartner mo. Dating nadidepress, nalulungkot, parang gusto mong mapag-isa. Pero yung partner mo, text ng text sa'yo. Gusto mo naman. Nalilito rin ako sa'yo. Sa energy dito. O pwede rin naman yung message ay to win you back. Yung message ay mensahe ng love or attraction. So, tinetext ka ng partner mo. Pero parang hindi ka na happy kasi dito sa connection mo nyo. Parang gusto mo nang makipag-break. Or baka nangyari na to, nag-break na at ito na yung nangyayari. Tinetext ng partner mo. So, ganun yung dating dito. Anyways, hanggang dito na lang ang ating reading. Kung gusto or nais mapanood ang extended video, pakitingin na lang sa description box below ang instructions. Anyways, kung nagustuhan mo ang reading, press the like button, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.